Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Victor. Taong 1970, Katugasan, Agusan del Norte. Isang simpleng mamamayan lang si Victor sa kanilang lugar. Kagaya ng iba, pagsasakari ng palay ang pangunahing hanap buhay niya. Matagal na rin siyang nakabukod sa kanyang pamilya, kaya naman anuman ang gawin niya, siya ang may kasalanan. Kung magpapabaya siya, siya lang din ang mahihirapan, ngunit kung magtatrabaho siya ng maayos, sa kanya ang kaginhawaan. Ayon sa kanya, na kaya siya bumukod ng maaga sa kanyang mga magulang ay dahil sa iyo ng gusto ng kanyang ama. Kahit kasi mahirap ang pamilyang kinagistan niya, aminado siya na bukod tangi sila sa lahat. Sa kanilang lugar kasi noon, pawang ang tatay niya lamang ang nag-iisang antingero. Meron doong 3 manggagamot noong mga panahong yon, pero kung sukatan ng abilidad ang pag-uusapan, malayong malayo yon sa kanyang ama. Wala naman itong balak na magpatunay ng kanyang mga karga. Ang sa kanya lang, ipaalam sa mga taga-baryo na ito ang pinakamalakas. Ganon kasi ang pag-uugaling meron ng tatay niya. Kaya naman sa tagal ng paninirahan nila doon, ordinaryo na sa kanila ang magkaroon nito ng kaaway. Bagay na naging daan upang mapilitan din siyang matuto ng lihim na karunungan. Alam ni Victor na yun lang ang tanging paraan kung gusto niyang mabuhay ng maayos at malayo sa kanyang mga magulang. Bago rin siya umalis sa kanila, binigyan siya ng tatay niya ng kwintas na pangontra umano sa lahat ng panganib. May tampok itong bato na naglalabas ng asul na liwanag kapag sumasapit ang gabi. Isa yung patunay na buhay ang kanyang karga. At kahit hindi niya pa ito nasusubukan, tiwalang-tiwala siya sa bisa nito. Ganun naman talaga kasi ang karga. Dapat hindi sinusubukan dahil kusa lang yang gumagana sa oras ng panganib. Kailangan ding hindi bumaba ang paniniwala mo rito, gawa ng sa oras na magduda ka, katapusan mo na. Paunti-unti, mamamatay ang karga ng hindi mo man lang nalalaman. At kapag dumating ang panganib, wala na ito para magbigay ng proteksyon. Nabanggit din ni Victor na bilang disipulo ng antingero, napakarami niyang responsibilidad kumpara sa mga ordinaryong tao. Subalit ang mga ganoong responsibilidad ay kanyang ikinagagalak bilang pagpapakita na rin ng pagmamahal sa lihim na aral. At sa loob ng halos 4 na taong paninirahan niya ng mag-isa, nakilala na siya ng mga tao sa lugar nila. Bawat isa sa kanyang mga kaibigan, labis na humahanga dahil yung ginawa niya hindi kayang gawin ng maraming binata. Natatakot din kasi ang mga ito sa responsibilidad, kaya naman ayaw nilang mawalay sa kanilang pamilya nang hindi pa sila handa. Pero itong si Victor, handa man o hindi, humiwalay na siya. Naisip niya kasi na para din naman yun sa kanya, kaya hindi siya dapat makaramdam ng anumang takot. Aminado rin siyang makakatulong ito upang mas lalo niya pang mapaunlad ang kanyang kaisipan. Dahil dito, araw-araw siyang bumabangon ng masaya at nasasabik sa kanyang trabaho. Hindi man niya pagmamay-ari ang lupang pinagsasakahan niya, inaalagaan niya ito sa abot ng kanyang makakaya. Masinop din siya sa lahat ng bagay upang masigurong ang tutubong palay ay malusog at mabibigyan sila ng maraming ani. Kahit pa nakikita noon ni Victor na medyo makasarili ang may-ari ng palayan. Minsan kasi, isang sako lang ang ibinibigay sa kanya. Kahit halos kalahati ng palayan, siya ang gumapas. Gayunpaman sa kabila nito, naging mahinahon at mapagtimpi siya. Naunawa naman niya kasi na hindi lang sa kayamanan umiikot ang buhay ng tao. Dahil sa ganoong kaisipan, naunawaan niya kung ano mas mahalaga sa buhay. Ito na rin ang naging daan para ipagpatuloy niya ang kanyang nasimulan
hanggang sa may mangyaring hindi inaasahan. 2 linggo bago sumapit ang anihan, personal na lumapit ang may-ari ng lupa sa kanya. Wala itong hiniling na ibang pabor, maliban sa kagustuhan itong palayasin ang nilalang na gumagambala sa kanilang tahanan gabi-gabi. Dagdag pa nito na, ilang araw na yung pabalik-balik, kaya naman hindi na sila nagkakaroon ng maayos na pahinga. Mariin din itong inilahad na labis na nitong naapektuhan ang kanyang pamilya, kaya kung hindi pa yun titigil, maaari na itong dumulog sa kanilang barangay para humingi ng tulong. Nabanggit din ito sa kanya na tiwala yon sa kakayahan niya, kaya siya ang una nitong naisip lapitan. Nang marinig naman yon ni Victor, minabuti niyang manahimik at magpatuloy sa pakikinig. Medyo hindi pa kasi klaro sa kanya ang mga nangyari, lalo pat hindi niya pa alam kung ano ang sanhi nito. Sa loob ng halos kalahating oras na pag-uusap, dito niya nalaman na meron din palang malubhang karamdaman ang isa sa mga anak nitong babae. At nag-ugat umano yon noong minsan nitong tinadyakan at patumbahin ang isang punsong nasa likod ng bahay nila. Wala naman sila umanong nakita roon dahil ang pagkakaalam nila, isa lang yung ordinaryong tahanan ng mga anak. Pero nung marinig ito ni Victor, pinabulaanan niya ang lahat ng mga sinabi nito. Alam niya na hindi ito simpleng bahay ng anay at nasisiguro rin niya na meron itong laman. Ano man yon, ito ang nagbibigay karamdaman sa anak nitong walang kamuwang-muwang. Matapos niyang marinig ang kwento nito, dali-dali naman siyang sumama. Bandang 5:00 na silang nakarating sa bahay nito, gawa ng marami pa sila noong dinaanang lugar sa palayan. Nadatnan din nila ang bahay na kasalukuyang binabalot ng usok dahil sa pagsusunog ng goma at balat ng nyog ng asawa nito. Wala man yung epektong maibibigay sa mga naiisip niyang nilalang. Pinili na lamang niyang hayaan ang mga nakagisna nitong paniniwala. Nang marating naman nila ang harapan ng bahay, 3 beses niya itong inikutan ng hindi tinitingnan ng mismong punso na nasira. Hindi niya kasi ito pwedeng usisain, lalo na kung hindi niya pa natitingnan ng bata. Matapos naman niya yung gawin, tsaka pa lamang siya pumasok sa loob. Printera pa lang ng bahay, pabuka-buka na ang kanyang bibig para magsambit ng mga buhay na salita. Umiihip na rin siya ng dasal sa bawat pundasyon ng bahay na madaraanan nila, nang sa gayoy masigurado na walang nakapasok na bakas ng mga ito. At nang makumpirma naman niyang malinis ang paligid, ipinagpatuloy niya ang pagsunod sa kanyang amo hanggang sa marating nila ang isang silid na inihihiwalay ng isang manipis na kurtina. Sa unang tingin wala siya rong napansing kakaiba, pero paghawi rito ng amo niya, tsaka niya naramdaman ang mabigat na presensya ng mga itim na laman lupa. Sa puntong yun, kumpirmado na niya ang karamdaman nito, ngunit ang hindi niya lang mawari, bakit napakatindi ng parusang tinanggap nito. Kadalasan kasi sa mga sumisira ng bahay ng mga nuno, hindi naman talaga ganon kalala ang sumpa. Pero yung batang yun, halos iisipin mo talaga na ilang araw na lang ang itatagal nito sa mundo. Lahat kasi ng parte ng sistema nito meron ng komplikasyon. Hirap na rin yun sa paghinga, tapos ni hindi na ito makaamoy at makalasa ng anumang pagkain. Palagi na rin yung nagdedeliryo, kasabay ng huni na gabi-gabing gumagambala sa kanilang lahat. Dahil sa kanyang mga nalaman, agad niya itong nilapitan para mapakiramdaman. Bago rin niya ito subukang gamutin, tinawas niya muna ito para lamang makasiguro. Kahit aminadong malalim na ang taglay na kaalaman, hindi niya sinubukang magmarunong at maging kampante sa kung ano ang kanyang ginagawa. Marami mang karanasan, ni minsan hindi niya minaliit ang kanyang mga kalaban. Pagkatapos ng pananawas, ginamitan niya pa ito ng itlog para lamang makasiguro. May mga rituales din siyang ginamit hanggang sa may natuklasan siyang kakaiba, maliban sa laman lupa.
Napansin niya ito nung biniyak niya ang itlog na kanyang ginagamit. Ayon kay Victor, ang ganoong kaalaman ay di hamak na mas mabisa kumpara sa pananawas. Klaro rin dito ang mga nilalang na nagpaparamdam at karaniwan lamang itong ginagamit kapag hindi pa maganda ang nakikitang mga figura sa tawas. Pawang mga matatandang manggagamot lang din ang may kapasidad gumamit ng ganoong kaalaman dahil sa lalim ng mga buhay na salitang ginagamit dito. Matapos naman niya yung masilayan, bahagyang natigil ang kanilang pag-uusap. At sa ilang minutong pagmamasid, dito niya napagtanto ang nilalang na nagtatago sa itim na anino ng mga laman lupa. Hindi siya sigurado pero may kutob siya na alaga ito ng isang aswang. Ang kaso lang malayo ito sa mga sigbin, kaya naisip niya na baka pinagmamasdan lang nito ang pamilya. Nakumpirma rin niya na ito ang gumagawa ng huni, kaya nagpasya siya noon ding mismong gabi na abangan ito matapos niyang gamutin ang anak ng kanyang amo. Nang malaman na niyang lahat ng kinakailangan niyang malaman, dito na siya kumilos. Upang maging malinis ang trabaho, sinimulan niya muna sa laman lupa. Simple lang naman ang kinakailangan niyang gawin. Pagkatapos itong hilutin, sabay-sabay silang pupunta sa puntod para humingi ng tawad at para na rin magbigay ng alay. Ano man ang alay na hinihingi nito, hindi siya gaanong kinakabahan dahil may kapasidad naman ang kanyang amo na mag-alay ng kahit isang buong baka. Makalipas pa ang ilang oras, nang makuha na niya ang sagot ng mga ito, napatitig lang naman siya sa amo niya kasabay ng pagwika niya ng 2 buhay na kambing ang hinihingi. Kailangan din natin mag-alay ng dugo ng manok para sa ating sinserong paghingi sa kanila ng tawad. Ngayong gabi ho natin to gagawin, kaya kung may makukuhanan kayo, mag-utos na ho kayo. Nang marinig naman ito ng kanyang amo, hindi naman niya nagdalawang isip na tawagin ang panganay nitong anak. Pagbigay nito dito ng utos, agad naman yung lumapit sa kanya habang sumasagot ng, "Wala yang problema. Basta sa ikakagaling ng aking anak, gagawin ko ang lahat." Pagkatapos nitong magsalita, agad itong lumapit sa kanyang anak para abisuhan na malapit na itong gumaling. Maigi rin itong pinakinggan ng lahat ng kanyang opinyon nang sa gayoy masiguro na hindi ito magkakamali. At ilang minuto bago sumapit ang hating gabi, tahimik na silang nagkumpulan sa sinira nitong punso. Bago yan kausapin ni Victor, inalaya niya yon ng dasal hanggang sa makita na nila ang paglabas ng maraming anay sa bukhanan nito. Ayon sa kanya, yun ang senyales, kaya naman bago pa magpakita ang laman lupa, pinaluhod na niya ang bata. Nilagyan din niya ito ng balabal sa ulo upang hindi nito masilayan ang nilalang. At nang maihanda na niya ito, nagpatuloy siya sa pag-uusal hanggang sa umahon na sa harapan nila ang napakaraming nilalang na panayang pagwika ng mga diyalektong hindi naman nila maintindihan. Maya't maya rin ang pagturo nito sa bata, animoy hindi pa nawawala ang kanilang mga galit. Ngunit nang mapansin niyo ni Victor, di na siya nagdalawang isip na dalhin sa harapan nito ang mga alay na kanilang bitbit. Lahat yon dali-dali niyang ginilita ng leeg at pag-agos ng dugo nito sa lupa, doon pa lamang natahimik ang mga nilalang. Paunti-unti, lumapit ito sa batang may balabal sa ulo na animoy magtutulong-tulong yon para alisin ang sumpang kanilang inilagay. 2 minuto ring nagtagalang mga nilalang bago ito pa isa-isang nagsialisan. At nang matapos na nito ang kanilang pagbawi, naglaho ito na parang bula kasama ang mga binigay nilang alay. Sa pagbalik ng katahimikan sa paligid, doon na nila napansin ang pagbalik ng sigla ng biktima. Nang masipat naman yon ng amo niya, agad naman itong niyakap ang anak habang taus-pusong nagpapasalamat. Ang kaso nang marinig ito ni Victor, matapang niya itong inabisuhan na hindi pa roon nagtatapos ang lahat. "Huwag na muna kayo magsaya dahil hindi pa tapos ang ating gagawin."
Nakakalimutan niyo yatang may sangkot na alaga ng aswang sa karamdaman ng inyong anak. Hanggat hindi pa natin to nasusolusyonan, balewala ang pagbawi ng sumpa ng mga laman lupa. Sige na ho, pumasok na kayo at ako nang bahala rito. Sige Victor, asahan kita. Maraming salamat sa iyong ginawa. Tataruin ko itong malaking utang na loob. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, di na rin niya ito inimik. Sa mga sandaling kasing yan, nakatuon ang kanyang wisyo sa kung papaano niya masusolusyonan ang kanilang problema buhat sa paparating na nilalang. Maya-maya pa, nang sumarado na ang pintuan ng bahay, dito na unti-unting sumeryoso ang paligid. Nakakabingi ang katahimikan sa puntong ang naririnig na lamang niya ay ang tibok ng puso niya at sarili niyang paghinga. Hindi nagtagal, sa pagpapatuloy ng kanyang pagmamasid, dito niya nasilayan ang nilalang na kanina niya pang inaabangan. Malayong malayo ang itsura nito sa mga ordinaryong hayop at kung kanya itong isa sa larawan, may malapit itong pagkakatulad sa mga pusa. Yun nga lang masyado itong malaki at likas na kakaiba ang itsura at kulay ng balahibo nito. Meron din yung 10 daliri sa paa, tapos kayang-kaya nitong maglakad kahit nakatuwad. Matapos naman niya yung masilayan, dali-dali siyang nagtaas ng bakod at puder sa katawan. Hinugot na rin niya ang dala niyang punyal, kasabay ng pagtayo niya ng maigi kung sakali mang sumugod ito ng biglaan. Pagpang-abot ng kanilang paningin, dito na yun umangil habang mabilis na naglalakad papalapit. At nung magkaharap na sila, inikutan siya nito habang patuloy yun sa pag-angil. Kapansin-pansin din ang paninindak ng nilalang, ngunit hindi siya nagpatinag. Alam niya kasi na meron siyang karga na pwede niyang masandigan anumang oras. Ilang segundo pa ang lumipas. Laking gulat na lamang niya nang bigla siya nitong sinunggaban ng buong lakas. At sa isang iglap, dito na sila nagpang-abot hanggang sa maramdaman niya ang paunti-unting pagbao ng pangil nito sa kanyang balat. Ayon kay Victor, malalakas ang mga sagpang nitong tumama sa kanya, pero yung ataking yon parang hindi man lang tumalab. Karamihan sa mga ito tumalbog lang. At kung may tumama man, pitik lang yun sa balat. Dahil sa ganoong pangyayari, nagawa niyang malabanan ang nilalang. Kalaunan, nang mahawakan na niya ang leeg nito, tsaka pa lamang niya yun inundaya ng saksak sa tagiliran. Kaya naman nung bumauna ang punyal, madali na lang niya itong naidarag sa lupa hanggang sa magpang-abot na silang dalawa. Mula sa posisyong yun, di niya na ito tinantanan hanggat merong buhay sa katawan nito. Nilubayan lang yun ni Victor nang mapagtanto niya na hindi na ito gumagalaw at humihinga. Matapos naman niya yung mapaslang, dali-dali niyang dinarag ang katawan nito patungo sa likod ng bahay. At mula roon, gumawa siya ng uka kung saan pwede niya itong mailibing. 3 oras niya rin yung pinagpagalang gawin, kaya naman bukang liwayway na nung makapagpahinga siya. Gayunpaman di niya ito gaanong ininda dahil alam niya sa kanyang sarili na ito na ang huli. Pagising ng pamilya, sinalubong niya ang amo niya na may ngiti. Nang magkaharap na silang dalawa, agad naman niyang inilahad ang tungkol sa tagumpay ng kanyang lakad. Wala na ho kayong dapat ipag-alala, sapagkat panahon na lamang po ang makapagsasabi kung kailan gagaling ang inyong anak. At para wala na kayong pangamba, iwasan niyo ang mga lugar na dapat niyong iwasan. Huwag niyong ipagsawalang bahala ang mga payo ko dahil lahat ito ay para sa ikabubuti ninyo. Wika ni Victor sa kanyang amo. Nang marinig nito ang kanyang sinabi, tumangulang naman ito habang masayang nakatitig sa kanya. Matapos ang pag-uusap, inanyayahan na siya nitong pumasok sa loob para makapag-almusal silang dalawa. Bago rin siya umalis sa bahay nito, binigyan siya nito ng karampatang salapi. Donasyon yon, sabi ng amo niya, kaya hindi niya na ito tinanggihan pa.
Kahit papano kasi, aminado naman siya na nangangailangan din siya ng ganoong kalaking halaga. Sa paglipas pa ng mga araw, paunti-unti nararamdaman na niya ang pagbabago ng amo niya sa kanya. Kung dati hindi siya nito gaanong pinapansin, sa puntong yon palagi na siya nitong binibisita at binibigyan ng pagkain. Madalas na rin sila kung mag-usap at mag-inuman, kaya naman kahit papaano ipinagpasalamat naman niya ito. Aminado rin kasi itong si Victor na nangangailangan din siya ng kausap para hindi maburyong sa araw-araw. Lumipas ang mga linggo, tila bang naging matalik na silang magkaibigan. Hindi na rin manggagawa ang turing ng amo niya sa kanya, gawa ng ayon dito, walang kabayaran ang ginawa niya. At para maipakita ang kanilang pasasalamat, palagi siya nitong inaanyayahan sa anumang okasyon na meron ang kanilang pamilya. Nilakihan na rin ito ang hati sa ani na siya namang labis niyang ikinatuwa. Dahil sa ganoong pangyayari, lahat ng tampo niya sa kanyang amo nawala na lang bigla. Napalitan ito ng masasayang alaala hanggang sa kalaunan parang pamilya na rin ang turing niya. Akala nga noon ni Victor, habang buhay nang magiging masaya ang kanilang pagsasama, pero sa kasamaang palad bandang katapusan ng taong ito, may nangyaring hindi kaaya-aya. Ang amo niyang pinag-ugatan ng lahat ng yon, buhat lamang sa pakikipagtalo nito sa mga magsasakang gustong makigapas sa pagmamay-ari nitong lupa. Binalaan na ni Victor ang amo niya ukol sa totoong pagkatao ng nilalang nakasalukuyan nitong binabangga, ngunit hindi yun nagpatinag. At ang mas nakakaalarma pa, binantaan nito ang magsasakang yon na hindi ito magdadalawang isip na pumatay kung sakali mang hindi pa nito tatantanan ang kanilang lugar. Dahil sa sinabi nito, inaasahan niya na hindi doon magtatapos ang mga pangyayari. Naniniwala siya na yun pa lamang ang simula, kaya kung nais nila na walang mapahamak, kailangan nilang maghanda. Isang hapon, habang nagiinuman silang dalawa, muli na naman nilang napag-usapan ng tungkol dito. 3 araw na kasi ang nakakalipas matapos mangyari ang insidente, subalit hindi pa rin ito mawala sa isip nila. Nagmumukha na nga noong sirang plaka ang amo niya dahil kapag nagtatagpo sila, yon at yon ang pinag-uusapan nila. Kaya naman sa pagkakataong ito, doon na nagdesisyon itong si Victor na ipagtapat ang kanyang mga nalalaman. At para magkaroon siya ng sapat na lakas ng loob, hindi niya tinantanan ang alok nitong makipag-inuman. Kalaunan, nang sumaid na ang tama ng alak, dito niya na malayang inilahad ang lahat. Bawat detalyeng alam niya ukol sa mga ito, ipinagbigay alam niya sa kanyang amo na hindi man lang iniisip ang magiging resulta ng lahat. Pagkarinig naman ito sa kanyang kwento, di na halos ito makaimik. Tulala na lang din itong nakatingin, animoy napakalalim ng kasalukuyan itong iniisip. Bagaman hindi yun nagsasalita, alam niya na matinding takot na ang kasalukuyan itong nararamdaman. Marami na ring namumutawing katanungan sa isipan nito, kaya para makatulong, mariin niyang sinabi dito na kahit na anong mangyari, hindi niya yun iiwan. Kahit aminado siyang di niya kakayanin ng mga nilalang, nangako siya na walang mapapahamak sa panig nila. Dahil sa kanyang sinabi, napatanong ito sa kanya ukol sa naiisip niya. Base kasi sa mga binitawan niyang salita, mukhang may mga tao siyang sinasandigan. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, napangiti lang naman siya habang sumasagot dito ng, "Magaling na antingero ang ama ko. Nakatira rin siya rito. At kagaya ko, pribado lang ang paggamit niya sa kanyang aral. Pawang ang mga malalapit lamang ang aming tinutulungan, kaya naman bibihira lang ang mga taong nakakaalam ukol sa aming abilidad. Huwag kang mag-alala, amo, dahil kung hindi ko kaya ang mga demonyong yon, napakadali nung talunin kapag ang ama ko nang nakaharap nila. At hanggat hindi pa lumalala ang sitwasyon, makakaasa ka na anumang oras makakapagbigay ito ng tulong." "Talaga ba, Victor?
Aba, maraming salamat kung ganun. Sabihin mo lang kung may kailangan ka. Kami na ang bahala. Nang marinig niya ang sinabi nito, mariin niyang inilahad na wala naman siyang kailangan maliban sa nais niyang mapag-ingat ang pamilya nito. Anya, mainit sila sa mga kalaban, kaya para hindi sila mapahamak, kailangan nilang magkaisa. Dagdag pa niya na, hindi naligtas ang panahong yon, kaya kung wala namang kailangan, mas mainam na manatili na lamang sila sa kanilang tahanan. Matapos naman niya yung mailahad, naglibot siya sa palayan para maglagay ng mga pangontra. Ang ginawa niya noon, gumawa siya ng panibagong bakod kung saan napupuluputan na ito ng baging ng makabuhay. Umiihip din siya ng mga pantigalpo sa hangin at gabi-gabi na silang nagsusunog ng mga balat ng nyog. Walang patid ang ganong gawain nila, kaya naman halos wala na siyang nararamdamang presensya tuwing sumasapit ang gabi. Ngunit lingid sa kanyang kaalaman, isa lamang itong kalmadong panahon para sa papalapit na unos. At makalipas lamang ang ilang araw, dito na nga nagsimula ang pagpaparamdam ng mga kalaban. Tuwing hapon may mga nakikita silang taong umaaligid sa palayan, na kapag nilalapitan nila bigla na lamang naglalaho na parang bula. Sa unang tingin pa lamang noon ni Victor, alam na niyang aswang ito, kaya naman hanggat maaari, di siya gaanong lumalapit. Paulit-ulit din niyang inaabisuhan ng kanyang ama na mas mainam na panatilihin lamang nila ang kanilang distansya. Matapos naman niya itong maipagbigay alam, dito na nagsimulang umatake ang mga aswang tuwing gabi. Hindi yung direktang pumapanhik sa bahay niya, pero ibang usapan na pagdating sa tahanan ng amo niya. Katakot-takot na kaganapan kasi ang gabi-gabi nitong nararanasan sa puntong makailang beses na itong nagdesisyon na lumayas na sila roon. Subalit sa tuwing naririnig ito ni Victor, di niya ito pinahihintulutan. Ayon sa kanya, wala itong dapat na ikabahala dahil sa mga sandaling yon, kasalukuyan na ring nagmamasid ang kanyang ama. Nagpapakalat na rin ito ng mga patibong sa lugar, kaya naman sa madaling sabi, naghihintay na lamang sila ng perpektong pagkakataon. Dagdag pa niya na, hindi ito basta-bastang makakapasok sa loob ng bahay sa kadahilan ng may mga inilagay siya ritong pangontra. At sapat na ang mga pangontrang yon para maitaboy ang mga ito. Nang marinig naman yon ng amo niya, hindi ito nagdalawang isip na magtanong kung kailan darating ang kanyang ama. Pagkarinig naman niya sa sinabi nito, walang kaabog-abog naman siyang sumagot doon ng, "Sa Biyernes ho, nandito na yon. Pasensya na kayo, amo ha. Marami rin kasing ginagawa ang tatay ko eh. Pero yung araw na yan, napag-usapan na namin. Siya na rin ang nagdesisyon na pagtungtong ng gabi, wawaksan na niya ang mga iniisip natin ditong problema." Dahil sa kanyang sinabi, imbis na magtanong pa, taus-puso lamang itong nagpasalamat. Hindi na rin ito kumwestiyon o nagduda pa na baka hindi ito makarating sa kanila. Kahit papano naman, tiwala yon sa mga salita niya. Gawa ng ni minsan, hindi niya pa ito nabigo. Ang kaso lang, parang medyo malayo-layo pa ang araw ng Biyernes. 3 araw pa kasi ang kinakailangan nilang palipasin para lamang maabot nila ang araw na itinatakda nito. Nang mapagtanto naman yon ni Victor, dito na siya nagdesisyong manatili sa bahay ng amo niya. Gabi-gabi matapang siyang naglilibot sa lugar kung saan dito niya nakikita ang mga aswang na nagkakalat ng salot sa palayan. Hindi ito direktang umaatake nung doon na siya nanunuluyan, kaya naman kahit papaano, medyo nakampante na rin siya. Pero nung dumating na ang tatay niya, tila bang nagkaroon ng malalim na galit ang mga aswang. At sa hindi malamang dahilan, paulit-ulit na itong nagtangkang pumasok sa kanyang mga depensang ibinaon sa lupa. Dahil sa ganoong sitwasyon, madali itong napahina ng mga nilalang hanggang sa makapasok na ito sa loob ng bakuran. Bago nila ginawa ang plano, siniguro muna nilang tupok na ang siga
upang hindi sila mahirapan sa paghinga. Inakala kasi ng mga ito na may tsansa sila sa ama ni Victor. Pero nung lumabas na ito, dito na pa isa-isang nagulat ang mga nilalang sa tanga nitong presensya. Agaran din yung pinalot ng matinding takot nang masipat nila itong humugot ng mahabang latigo sa tagiliran nito. At pagwasiwas naman dito ng kanyang ama, agad itong tumama sa nilalang na kasalukuyang lumilipad noon sa ibabaw nila. Bigla na lang pumulupot sa pakpak nito ang dulo ng latigo, kaya paghila rito ng tatay niya, agad itong lumagpak sa lupa. Nang masipat naman niya ang ganoong pangyayari, naghalo ang gulat at pagkamangha sa kanyang isipan. Hindi niya kasi sukat akalain na ang latigo nitong dala ay merong abilidad na humaba. Makailang beses din itong sinubukang agawin ng mga aswang, pero sa kasamaang palad hindi nila ito nagawa. Kapag kasi sinusubukan nila itong hawakan, bigla na lamang nalalapnos ang kanilang mga palad. Wala rin yung abilidad na maputol ang ganoong bagay, kaya naman ang tanging magagawa nila ay umatake at ang dumipensa. Noong una nagagawa pa nitong makipagpalitan ng atake, subalit dahil sa sobrang bilis ng latigo, napilitan na ring umatras ang mga ito. At sa 12 aswang na dumayo, 3 lang ang nakaligtas. 2 pa sa mga yon, sinadyang buhayin ng tatay niya upang magkaroon ng matibay na ebidensya at testigo sa mga nangyari noong gabi. Kaya naman niya yun ginawa, ay para ipaalam sa mga nilalang na hindi sila ang tipo ng tao na basta-basta na lamang nitong mababarubal sa kanilang sariling lugar. At magmula noong nangyari ito, tuluyan na rin itong tinantana ng kanyang amo. Pagkatapos ng isang gabing labanan, bumalik sa dati ang lahat. Yun nga lang, ang mga naitanim nila noong buwan ay hindi na nila napakinabangan. Lugi man kung iisipin, hindi na nila yun inisip dahil ang mas mahalaga sa kanila ay ang makaligtas sa ganoong sitwasyon. Hanggang sa pagtanda ni Victor Pinuno, nanatili siya sa poder ng amo niya upang pagsilbihan ito sa lahat ng bagay. Naging maayos naman ang kanilang pagsasama, kaya naman kahit papaano masaya na rin siya. Subalit sa kabila ng lahat ng magagandang alaala, meron pa ring nagtatagong anino ng kahapon ukol sa nangyaring pagsalakay ng mga nakaalitang aswang na magsasaka. Pero lahat naman yun ay nawala dahil sa tinapos ito ng ama ni Victor, nakilala sa kanilang lugar bilang kilabot na antingero ng buong Agusan del Norte.